Hi sis, are we Wanderlust? Ay, ay, huwag mong saraduhan ah. Salamat sa tamsak. First honor daw. Sis Arby, salamat sa tamsak. First honor daw. First honor daw. First honor daw. Dito kami sa labas. Nandito kami sa labas. Ay, ang first honor. Ay, first honor daw, sabi ni Sis Arby. Ang first honor daw. Tatapos lang magluto ng tinapay. Tatapos lang magluto ng tinapay. Kaya ayan. Hindi ka na makapakali. Ano na? Ano, Yuyu? Ano? Hmm? Dito kami sa labas. Dito tayo. Yuyu. Magpahain
magpahangin. Dito kami sa labas magpahangin. Sit down. Sit down. Sit down. Oh, yung bulaklak mo, oh. Oh, yung bulaklak mo, oh, yan. Oh. Katatapos lang magluto ng tinapay. Doon ka, ah. Doon ka. Just kunin ko yung isang. Wait. Down. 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 Sit down. Sit. Hindi na naman makapapalit. Sit down. Ano? Ano yun? Tambay-tambay muna. Tambay-tambay muna habang wala pang ginagawa. Ito yung si aso ko, si Yui ko. Ayan. Sit. Hindi mo pa na naman. Ayos, mayos ka. Ganyan, oh, ganyan.
Hmm. Hmm?
Hello. Hello, Relky Mark. Ay, tumahol yung aso ko. Tumahol yung aso ko. Salamat. Salamat sa pagdalaw. Stay there, stay there. Stay there. Ay, iba na naman ang silinas ko. Wait ka lang dyan ha. Bigyan kita ng ayuda. Saglit. Yuyu. Yuyu, come here. Stay here. Yuyu. Yuyu. Ano, magalaw kasi. Wait lang. Punta ko ng bahay mo. Bigyan kita ng ano. Wait, chiko kung didikit. Bigyan kita ng... Hi, Yuyu. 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 Matatagalan kasi mahina yung ano. Ay, sus, Mariusip kayo yun. Wait mo lang yung ibibigay ko sa'yo. Ay, magbaba ka pala ng bahay mo. Magbaba ka na ng bahay mo, kapatid. Oh, ako na lang. Wait, ha? Yuyu. Grabe.
Grabe naman ka, ano ito? Ano, Yoyo?
Wait, wait, wait. Bigyan natin itong ano. Hi. Hi, Ma'am Butangira Vlog. Salamat, Ma'am, sa pagdalaw. Hmm. Paano ba? Yes, yes, yes. Hello. Salamat, Butangira. Ma'am Butangira, salamat sa pagdalaw. Maingay yung aso ko. Yuyu, come here, stay here.
Mahina ang net natin. Kaya natatagalan. Sige, mag-ingay ka dyan. Mag-ingay ka dyan, Yuyu. Mag-ingay ka dyan hanggat gusto mo. Ba't ka tumahimik? Tumahimik yung aso ko. Try natin kay Ma'am Butangera. Try natin kung magdikit. Kay mahina yung net. Ayan. Ayan. Pwede pala. Kulang pa yan. Meron pa. Meron pa, kapatid. Bibigyan kita. Kay mahina yung meat namin dito. Tagal. Ang tagal pumasok. Tamsak ka na rin.
Tamsak ako sa'yo. Kay grabe ang hina ng net. Pag-load ako. Pag-load ito kasi ano. Yan. Hmm? Yoyo. Huwag kang maingay dyan na. Huwag kang maingay dyan, Yoyo. Magdikit-dikit tayo dito. Yoyo? Ang maingay. Wait, wait. Ayan, ang ingay na naman yan. Hmm? Barbie. Ang hirap-hirap yan. Ayan. Baliktad. Yung tubig ng aso ko yan, no? Yung tubig ng aso ko. Shh! Pang maingay. Ako, nag-loading. Tamsak dan race rail Kmart. Tamsak dan saka nanonood ako. Hala, sige. Tahol. Tahol ka pa. Tahol more. Tahol more. Nainis na. Wait. Wait na magdidikit tayo. Kaya ano.
Tamsakdan, Real Kmart, Gamalo. Ayan, nanonood ako ng ano mo. Para magdagdagan natin yung halika dito. Gusto mo dito sa taas? Gusto siguro umakyat. Paano ka makakaakyat dito? Mamaya. Mamaya magdidikit muna ako. Saglit. Storbo ka. Storbo ka. Ay, nako. Ay, nako, yoyo ka, oh. Bagsak yung ano natin. Nandito kami sa labas. Dali, dali. Ang bagal. Ang bagal. Tamsakdan ulit. Seven damsak na. Asaan na yun? Ayan. Tamsak ulit. 8 na. Nanonood din. Buksan natin. Ayan. Yoyo. Ito, tamsak ulit. Pang 10 na tamsak.
Mahina yung signal dito. Napakahina lang signal namin. Ayan. Kulang yung sa Rel Kmart. Kulang yung ano. Ako yan, Ima Vlog. Ano? Yuyo. Mahan ka dyan. Come here, come here. You want here? Come here. May lalabas ata. Meron pa, hindi ko pa nabubuksan yung iba eh. Iyan mo pag nabuksan ko. Mahina yung net namin. Dito ako sa labas oh. Mahina yung net natin. Salamat sa pagdalaw nyo. Magalaw-galaw yung camera ko. Mm. Welcome, Real Kmart. Gamalo.
Salamat sa tamsak, Real Kmart. Yuyu, halika dito, halika dito. Come, come here, come here, come here, come here. Oh, yan. Sit. Upo ka dyan ha, upo. Upo ka dyan at mag-ano tayo. Huwag istorbo, ikaw. Gusto niyang gumala. Saglit lang tayo. Mag-open lang tayo ng saglit. Kaya huwag kang maingay dyan. Dikitan natin si Ma'am Arby kung may pangdikit pa tayo kasi naibigay ko na sa kanya lahat eh. Naibigay ko ng lahat sa kanya, wala na. La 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 la. Sit down ha. You sit down. Tamsak na lang kaya. Tamsak na lang kay si CRB. Nadikit ko na lahat yung nandito. Tamsak dahan si CRB. Ale.
Hmm? Why? Sige na. Sige na, Yoyo. Saglit lang ako. Saglit lang ako. Malapit na. Kasi malapit na. Kasi pupunta ako ng ano. Mamaya pag nagbukas ako sa isa, dagdagan ko yung ano mo ha. Relkin Mark Gamalo. Nandun sa kabilang sipi ko eh. Yalla, we will go walk. I'm not done with playing the car. Huh? Why? Yoyo is crying. Shema. Yoyo is crying. Yalla, come. Wait, Yoyo. Maglalakad tayo mamaya. Hmm. Gustong gumala. Gusto pong gumala, sabi ni Yoyo. Wala na kaya sis Arby. Thumbs up na lang. Dikit ko na palang lahat.
Yuyu. Yuyu. Ay. Yuyu. Wait. Ay, hindi ko mabuksan yung cellphone ko isa. Yuyu. Wala talaga, oh. Thumbs up na lang kay Ma'am Marby. Nadikit ko ng lahat. Eh,